guys. Aha. Ito na yung talong na niligyan nila ng ano? Ano to? Ano yung? Purex. Ayan. Ito yun si Boy Angas ng Tunggo. Walang nga yung manok niya pak. Talo pa kami. Yan guys. Nag-ano sila guys oh. Nag-ano? Lagay sila ng ano? Fertilizer. May bago at ano guys? Idol? Idol. May bago lang. Kita-kita ato ni. Kita-kita sa Makurikol ito na Manila. Asan yung puntang dalawa? Yung dalawa, yung paklo yun, nalibang-libang. Libang na wala tayo. Baka gusto lang mag-relax Ayan. Gusto ko yung mag-relax. Ito na guys. Grabe yung ano. Laki yung talungan no. Busing lando. Grabe yung ilang ano na, tanungin natin ilan ang abono ito, ilan ang panglima na to. Panglima. So hindi pa naka-harvest. Hindi pa. So mayroon ng mga bunga ito. Mayroon ng mga gamitoy na. Kunti lang. Kunti. Mahirap itong talong na ito, makilala naman sila. Yan anong variety ito? Ito ay Kalisto. Kalisto? Oo. Kalisto pala ito? Kalisto, galing yan sa Kalista. Wow. Naman oh. Yan nga shout out sa mga record dyan sa Manila. Ito yung ano, ito yung partner mo dito sa ano, sa tarian. Dito na yan sa Talungan. Sila Udi guys. Makita sila Udi. So, tanungin natin ilang puno ito? Ilang gram ng baril ito? 5. Na ito sa mga 5,000 at kalahati. 5,000 kalahati? Oh. Ang dami na. Ibang klase talaga. Huwag mo lang tanungin ng isa. Yan ay hindi nakaspila ng grito. Si kanya grito rin ako to. Hindi yan. Yan, yung isa hindi na mag-aaral. Oh. Gusto nang hawak ng pira agad. Yan oh. Gusto ipusta agad sa tari. Yan. Sabi no? Laki mga kabukid. Grabe yung... Magkano na kayo nagasto nito? Kabukid? Estimate lang. Ha? Mga 50. 50 na? Sa ano lahat na? May binisina at saka labor? Kapag ito ay maraming bunga, mahahalin ito ng 1.2. 1.2? Grabe mga kabukid. 1.2 ang halino nito. Ibang klase. Naapil ako ng dirbe, 3 intre. Sasali pala ito ng dirbe. 3 intre akin. Kaya street yung tangka-tangka. Walang kaya ito. Kahit talo pa rin. Sali. Yan mga kabukid. Kasasali lang yan ng ano, 3 wins. Kaya pati tayo nadamay. Silang okay lang. Na ano tayo. Uusap pa rin tayo. Pero kung manok. Uusap pa. Hahanap sila ng ano. Nahanap sila ng chicken wings. Yan. Nga. Mga bernis gano do? Ayun, ito, harvest na? Hindi pa. Ito ay mga iniro pa. Enero. So, mga kabukid, sa Enero ito, anong pizza kaya? Mga pizza 15? O, sa ano? Sa senior? Oo, sa senior to. 18? Bago kayo unang harvest. Kami mamo po, magsinulog mo kami dito. Walang iya kayo. Punta kayo lahat sa ano, Cebu. Oh. Yan mga kabukid, libre sila sa ano mga kabukid. Trip sa Cebu. Punta sila doon. Wow, ha? Abangan mo kami kabukid. Yan. Doon kami sa waterfront. Yan, shout out mo si ano? Si Andot. Shout out. Shout out mo si Andot. Shout out ko ni Andot. Oh. Yung pangitang tatay. Walang iya ka. Uwin ka ng ningning de. Naghintay na yung maraming itik dito. Oh. Marami ng itik. Yan, mga kabukid. Shout out nila yung mga... Oh, shout out na ako sa dalawang itong pakoy. Yung... Libang mo lang tae. Umupo lang doon at nag-relax. Umupo lang wala rin. Relax. Yung tae, yung kaunti lang. Lalo na yung isa, matagal. Isa, parang natukan. Tae. Yan mga kabukid, kunting ano lang para kunting tawanan kasi ano yung trabaho nila oh. Ito yung baril na uubusin nila. Yan. Bawat puno, isang lata. Yan. Mga kabukid, ano bang
ano, mix nito, isa lang klase. Kilong prutas, 5 kilong abono. Yung perfect. Rong yung rong. Sa parin po. Rung na yung, rung na rung, ano yung mga kabukid, yung pagsagaw nito, rung na rung. Hindi perfect ha. Yan. Ayan. Walang yan. dapat magbukbang tayo. Mukbang tayo sa ano. Diyan o, sa may kahoy. Mukbang tayo. Ano tayo ng manok. Guys, may landong o. Diyan tayo Yan mga kabukid. Yung ginagawa nila, nilagyan sila ng fertilizer sa sa talong. Yung variety nito pala, Calixto. Yung variety nito, madaming bunga ito pag nasa tamang tamang edad na. Calixto pala ito. Well, nagyan ito ng Purex. Sabi ng isa ito si Iboy Angas ng Tunggo. Walang iya ito. Yan. Walang iya ito mga angas ng Tunggo. Sali tayo ha, mamaya. Secretary natin. Kukunin ko yung manok mo sa ubos. Ayan. Yan, nagtatawag pa sa sali daw. Sali tayo ng 3 weeks. Oo. Pero wag ko sali yung manok, baka mapakloy din yung manok ko. Sali natin kasi kulang na yun. baka matulan sa iyo paano mo lakasin baka matulan. Wag mo papaklayan. Yan guys oh. Dami ng bulak guys. Yan guys. Grabe, napakalaki guys. Mga isang hektarya ata ito. Yan. Yung mga 4 na silang naglagay ng mga abono guys oh. Ito si Boy Angas ng Tunggo. Ito yung may manok na pakloy. Kawawa yung pakloy. Yan, pag nakabihag pa, yan, astig. Yan. Business gabi do. Anuhin mo. Imbitahin mo sila. Yeah, sa vlog ko ha, imitan kayo ng isang entry lang sa akin. Wala. Hanap tayo ng manok. Hanap. Ito pala yung nilagay nila mga kabukid oh. Yan, isang putas, 3 putas, at isang Purex. Ito. Yon ang balde kong pinakamalaki. Yan. Maliit lang yung nagbitbit. Yan guys. Yan, maro yan guys, mag-abono guys. Pag abot doon, ihuwad sa kanal yung abono niya para madaling matapos. Oh. Walang niya ito. Ang padungit si Buslando. Kamerapas kalisot. May technique pala sila guys oh. Garis gabi do. Ito naman do ha. Yung sa loon. Gabi lang. Mga alas 6 ko na to. Ayan, nagsalita sila ng Bisaya guys. Kasi hindi marunong Tagalog masyado. Yan guys. Imbitahin mo sila ulit. Panood natin. Manood kayo mo sa aking ko na. Sa intro natin ba? Nga, Boy Ungas. Boy, nana si Boy Ungas oy. Boy Tunggo day. Boy Tunggo. Boy Tunggo day. Sorry mga ka. Boy Ungas ng Tunggo. Huwag ka makalimot. Trabaho mo na ako kasi ang oras unti-unti lamang. Nagkadagan yung oras ano. Okay. Ayusin nyo yan. Huwag ka, yung amo nakatingin na. Dami ng sanga oh. Grabe pala ito pag Malapit na ito. Malapit na raw ito. Sabi ni Boy Angas ng Tunggo. Sa amin may chichingkit kami ha. May Christmas party kami. Bali kayo. Gusto kayo. Buslando aming kuan. Baka gusto sila mag-donate oh. Mag-donate kayo ng 3 piso. Bawat isa. Baka may mag-donate na isang lumnik ng kulapo. Ano mo? Yan oh. Donate now and share and Yan, salamat mga kabukid. Baka pa tayo sa busing nila. Magkalitan tayo kasi hindi na gumagalaw yung isa. Yung Boy Angas ng Tunggo. Okay. May na tayo. May another vlog na tayo.